So what's up sa inyo mga kaibigan? So for this video ay magbibigay lamang ako ng 6 wheel set upgrades na pwede nating ilagay sa ating mga road bike. Kung papansin sa video, hindi ako naglagay ng specific budget kasi pag naglagay tayo ng specific budget ay malalak tayo sa 3 choices lang. So medyo stretch ko ng konti, which is still on the affordable side ng mga wheel sets and yung mga entry level na din. Both local and well-established brands. So nag-base din ako sa specifications na basic lamang sa wheel sets na to, and at the same time yung price and availability. So without further ado, let us now begin sa unang wheel set na ibabahagi ko sa inyo. So first on the list is the TROPIX TA30 Plus wheel set, which has an SRP of 5,000 pesos. Meron akong review na tong wheel set na to, and kung gusto niyo mapanood ito, click niyo lang yung link sa taas and yung description sa baba. Now, let's proceed to the specs ng wheel set. Ang specs ng wheel set natin mga kaibigan is 25mm yung rim depth nito, tapos aluminum alloy yung construction including brake line. 20 holes sa front and 24 holes sa likod, and sealed bearings na rin ang hub nito. Meron din itong aero-bladed spokes for added aero advantages. At the same time, meron tayong straight pull hubs and spokes. Ngayon, may mga advantages daw on straight pull hubs, but I think it's for another video para mas malaman natin. 11-speed ready na rin yung hubs nito mga kaibigan, and at the same time, clincher type pa ito, and sadly, it's not yet tubeless ready. And ang claimed weight nitong TROPIX TA30 Plus wheel set ay nasa 1,770 grams, but nung tinimbang ko siya, nag-weigh siya around 1,790 to 1,800 grams. Not bad na rin for a wheel set for its price. Magaan and at the same time, very stiff. So next on the list, we have the Shimano RS11. Now, you can never go wrong with Shimano. With the SRP of 6,500 pesos, kinoconsider ito na marami as their upgrade wheel set. Madami na ding reviews na nagawa both local and international cyclists alike na nagsasabi na reliable at magandang starting wheel set ito para sa mga nagsisimula sa road cycling. Now let's move to the specs ng wheel set. It has a rim depth of 24mm, high profile aluminum rim, aluminum alloy construction din siya including brake line. Tapos for the spokes, it has a stainless steel bladed and straight pull din gaya ng TROPIX. Tapos 16 holes sa front and 24 holes sa likod. QR din siya like the TROPIX. And for the bearings mga kaibigan, Shimano ball bearings pa rin ito. Pero Shimano bearings are known for their durability and reliability, so you can't go wrong with that. 11-speed ready na rin yung hubs nito, clincher type, and sadly hindi pa rin siya tubeless ready. Although ang claimed weight nito mga kaibigan is 1,903 grams with skewers, so mabigat-bigat din siya compared din sa nauna. But in any case, this is a good wheel set if you are starting to love the sport of road cycling, and at the same time kung gusto mong lumilibot-libot lang. Next on the list, we have SAGMIT Racing Pro 2.0, which is an SRP of 7,000 pesos. Marami ako nakikita mga nag-road bike na ito ang gamit na wheel set dahil una, affordable, and at the same time capable as a aero wheel set, and medyo tunog mayaman siya. And tunog mayaman pala talaga kasi maingay siya dahil sa bagong ratchet system na integrated dito sa hubs ng SAGMIT Racing Pro. So punta na tayo dito sa specs ng SAGMIT Racing Pro. So this is a aluminum clincher type wheel set, no mga kaibigan, na gawa sa AL6069T6 at 60161T6 na aluminum yung sa wheel set, and for the hubs naman ay aluminum 7075T6 at 6061T6 respectively. Ratchet system itong gamit na to ng hubs na to, which is different from the conventional pulse type. Not really gonna go into that muna kasi mas on technicalities yan. Pero anyway, medyo aero itong wheel set na to with a rim profile of 40mm. Sa harap, we have a 20 holes, and sa likod, we have 24 holes para sa spokes. Ang gamit nito na spokes ay Pillar Flat Racing Aero na 1423. So ito yung mga medyo top of the line models ng spokes ng Pillar, which is straight pull na rin by the way. Ang claimed weight nito ay sa harap ay 868 grams at sa likod naman 1070 grams. So roughly 1,900 grams total yan. Walang walang skewers, and nylon rim tape na rin yung gamit, so hindi pa rin siya tubeless ready. Maganda rin ang reviews ng mga ito sa
bicycle forums, and at the same time sa mga testimonies na tanong ko sa mga users ng SAGMIT Racing Pro. Next on the list, we have a Mavic Action Wheelset, which is at SRP of 11,000 pesos. Mavic is a very reputable brand when it comes to wheels, and ginagamit din na madalas sa mga tour riders ito, especially sa Tour de France, Giro d'Italia, so on and so forth. Now, kung gusto mo na medyo branded na wheelset without breaking your bank account, you might want to consider this wheelset as your option. So for the specifications ng Mavic Action, this is a aluminum clincher wheelset then with a seal bearing hubs, straight pull rounded spokes pa siya mga kaibigan, hindi pa siya aero. 11 speed ready na rin siya, QR axle which is a quick release. Tapos medyo mababaw yung lalim ng kanyang profile, which is only 21 mm, which is actually good for climbing. 20 holes sa front and 20 holes din sa likod. And claimed weight nito mga kaibigan is nasa 1,840 grams, which is decent na rin for a climbing wheelset, and at the same time a good entry-level wheelset for a known manufacturing brand. So next on the list, we have the NOVATEC JETFLY, which has a current SRP of 14,000 pesos. Last year, nung nagtingin-tingin ako ng wheelset, nasa around 18,000 to 17,000 pesos ang pares. But now, you can buy sa mga bike shops ng 14,500 or at least 14,000. Depende na lang sa pagtatanungan mo. Madami din na nagko-consider na ito ang gawin nilang upgrade para sa bike nila dahil isa to sa mga pinakamagaan na aluminum clinchers na available sa market. At at a very affordable price na rin for a road bike wheelset, marami talaga ang gusto gumamit ng wheelset na to. Let's go to the specs na para malaman natin kung ano ba talaga ang meron sa wheelset na to. So let's go to the specifications na NOVATEC JETFLY. So this is a aluminum clincher wheelset na available sa market, and unlike sa tatlong wheelsets na binanggit ko kanina, ito ay tubeless ready na. So pwede mo na siya salpakan ng tubeless setup. 11 speed ready na rin yung free hub body, and meron itong rim profile na 32 mm yung lalim. So medyo aero din siya kung tutuusin, no? Seal bearing na rin yung hubs na ginagamit dito, and meron din technology yung free hub body na anti-bite guard o yung ABG na sinasabi. So common kasi sa issue sa mga free hub body is yung cog bite. So maganda technology ito sa NOVATEC JETFLY or sa NOVATEC hubs mismo na merong anti-cog defense para maiwasan yun. Pillar J bend spokes yung gamit dito sa NOVATEC JETFLY, and 20 holes yung count ng spoke sa harap, and then 24 holes naman yung spoke count sa likod. Ang claimed weight nito ay surprisingly is nasa 1,440 grams, and sobrang gaan ito for a aluminum clincher. Pero nung tinimbang siya, actual weight na naglabag sa scale is 1,450 hanggang 1,490. Dalawang scales pala yung ginamit ko, no? So kaya ako nagkaroon ng ganyan. So anyway, sobrang bang for the buck na ito wheelset na to. Kung gusto mo na gumaan yung bisikleta mo or gusto mo ng pangretratan sa ahon na hindi ka basta mahihirapan, you can choose this wheelset kasi it would dramatically decrease the weight of your bike. Magbibigay na rin pala ako ng review para dito sa NOVATEC JETFLY pag naka at least 2,000 kilometers na ako. Kasi so far nakaka 500 more or less, ganun pa lang. So steady lang kayo, bibigyan natin ng review yan for 2,000 kilometers. Last on the list is the FULCRUM Racing QUATTRO LG with the SRP of 17,000 pesos. Marami din na nagko-consider na itong wheelset na to kasi unang-una, FULCRUM is also a reputable brand when it comes to producing high-quality wheelsets for road bikes. Also, FULCRUM is also partnered with the company Campagnolo. And ang mga wheelset na ganito na ginagawa ni FULCRUM is usually campy spline, but marami naman na nabibili na may Shimano and SRAM compatible na free hub body. Isa to sa mga ino-offer ni FULCRUM na quality and budget-friendly race wheelsets na makukuha natin dito sa Philippine market. Yung mga iba kasing entry-level ni FULCRUM ay hindi, I'm not sure kung nandito na siya sa Philippine market or nagbebenta, pero usually second hand mo mabibili. But you can get a brand new FULCRUM Racing QUATTRO here in the Philippines at certain bike shops. Let's go na sa specs ng FULCRUM Racing QUATTRO LG. So, ang FULCRUM Racing QUATTRO LG is a aluminum clincher wheelset. Sadly, hindi pa siya tubeless ready. Sa mga wheelset na nabanggit ko kanina,
NOVATEC JETFLY lang ang tubeless ready upon purchase. 11 speed ready na rin siya na available sa Campi or SRAM or Shimano spline. 35mm din yung rim profile niya, hinlalim. Aero-bladed spokes na rin ito at straight pull. 16 holes sa harap at 21 holes sa likod. Magaan din tong wheelset na to, suitable for climbing purposes. Claimed weight nito is nasa 1,766 grams. So if you're looking for a quality wheelset na maganda pang akyat and at the same time very stiff, you might want to consider FULCRUM Racing QUATTRO LG. Minsan may mga makikita kayong mga shops na nag-offer nito for 16,000 pesos lang. So minsan depende din kasi sa shop na pagbibila mo kung makaka-score ka na mas mura. Pero overall mga kaibigan, basing from the testimonies and sa mga reviews sa cycling forums and websites, stiff and very responsive na rin itong wheelset na to. Maganda rin yung engagement ng hubs and at the same time, mas on the affordable side siya ng FULCRUM. So if you want to have a medyo maganda-gandang wheelset, you might want to consider this one. So ayun lamang po mga kaibigan yung 6 na wheelsets na in my opinion na quality and at the same time bang for the buck. Kung may mga masasuggest pa kayo, comment down below lang para makita rin ng mga ibang viewers and mapin ko dun sa comment section sa baba. So yun lamang mga kaibigan at I hope you're all safe pa dyan sa mga tinitirhan nyo, and kung nagra-ride kayo, always be safe po and wash your hands, ingat sa pandemya. God bless you po mga kaibigan.